Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara!
Manoy, ano mga manay? Ganda araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng linggo, January, January 3, 2021. Yan. Una-una po sa lahat, gusto po kong pasalamat sa lahat po ng mga bumati sa amin ng aking lalabs sa celebration ng aming monthsary ngayon. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga manay. Dumako na po tayo ngayon sa shoutout ulit. Wala ulit tayong bayanihan. So, konti lang to. At simulan na natin. Sabi ni Sir Neil Magsanok, Vlogger PH, Kuya Hilbal, pa-shoutout po kay Baby Rian at Tatay Eddie. At sa minamahal po naming sponsors. Yan. Maraming sponsors yun na marami. With S. I hope this 2021, kahit may kanya-kanya na silang career, pero in the real life, magkasama sila sa magkatabing bahay. And hiling ko sana, makapag-reunion kapag malaki-laki ang mga banda ngayon. And God knows that at magkakasama-sama yan at tiwala lang po sa Diyos. Keep safe pa din po. God bless you and happy 2021. Yan. Maraming salamat. God bless you too, Sir Neil Magsanok, Vlogger PH. Lalo-lalo na sa concern mo sa mga batang drummer at gano'n na rin po sa sangkatauhan. Sa mga comment mo laging concern ka sa kalusugan ng pangkalahatan. Kaya maraming salamat sa iyo, Sir Neil Magsanok, Vlogger PH. Yan. Next, sabi naman ni Shuttle Tanker. Yan. Shuttle Tanker po ay ating donor din po yan ng speaker ng nila Sir Eddie. Pero ngayon, yung speaker na dinonate nila Shuttle Tanker at Ma'am Purple K ay nasa paggawaan po. Ayan. By January 6 ata, makukuha na nila yung speaker na yon. Parehas din yung crown. So, kaya bumili na lang ng bago sila, Sir Eddie. Ayan. Sa mga naipon nilang nakita ko nga yung pera mga manay, talagang tagbe-20 talaga. Hirap na hirap nga yung nagbibilang Kasi nakita ko yung sa vlog, pinanood ko yung vlog ni Rian. Nasa na plastic, nasa supot, plastic pala yung pera na mga bundle na tag 20 pesos. Anyway, tuloy tayo dito sa ating shoutout. Sabi ni Shuttle Tanker, shoutout sa inyo Tatay Eddie and Rian. Happy New Year po. Yan. Maraming salamat po sa Shuttle Tanker. And Happy New Year din po sa inyo dyan. At God bless po. Yan. Next. Sabi naman ni Elaine Delfino, actually dito shoutout. Sabi niya, wow, may bago na drum set. Always watching your vlog, Kuya Hilbal. Watching from Lebanon. Uy, taga Lebanon pala si Ma'am Elaine Delfino. Ingat-ingat po dyan, Ma'am Elaine Delfino sa Lebanon. At ganoon na rin po sa mga kasamahan mo dyan, mga OFW dyan sa Lebanon. Sa lahat po ng ating mga kababayan dyan sa Lebanon na naninirahan na sa ngayon. Ingat-ingat po kayo and belated Merry Christmas and Happy New Year po sa inyo and advance Happy Three Kings na rin. Maraming salamat po sa iyo, Ma'am Elaine Delfino. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Rosario Rolyan, ito po hindi hindi po to shout out. Ito isang comment, constructed comment. Kaya ipinost ko na rin dito. Sabi niya, Idol Hill, suggest lang. Pwede adjust ang sound. Kumakanta Mentor Eddie siguro. Mentor. At drummer, kailangan din mayroon microphone, mix connected to amplifier. Magandang sound pa. Kaya maraming salamat po sa suggestion nyo, Ma'am Rosario Rolyan. Actually po, napag-usapan po namin yan ni Sir Eddie na sabi niya kasi sa akin, kailangan daw talaga mayroong amplifier. Para nang sa ganun, yung lalabas na sound ay buong-buo talaga. So, napupuna ko rin talaga kahit anong yung pagka nagko-cover ako ng nila, ng gig. Yung sound talaga, hindi ganun kabuo. So, talagang kailangan talagang magkaroon ng amplifier. Kaya lang, nung tumingin si Sir Eddie ng amplifier sa parting round, medyo may kamahalan daw talaga yung amplifier na para diyan sa sa sound system na, pinaka sound system na ng nila gagamitin pinaka sound system pala. Yan. So,
sabi ko, hayaan natin, baka merong ano, merong mag-sponsor na matulungan kayo dyan sa, ano, sa amplifier. Sa ngayon kasi, hindi pa natin kaya yung ano yung ganun. Kasi sinabi niya sa akin kung magkano yung presyo ng amplifier. Medyo mabigat. Kaya kailangan talaga pagtulong-tulungan yan. Pero anyway, maraming salamat po, Ma'am Rosario Roll yan. Marami nga talaga nagre-reklamo minsan doon sa quality ng tunog. Pero siguro pag nagkaroon nakabili ng amplifier, siguro gaganda na talaga yan. Okay? Maraming salamat po muli, Ma'am Rosario Roll yan. And shout out po sa inyo and Happy New Year na rin po. Next. Sabi naman ni Ma'am Gina de la Cruz, yan, pa-shoutout po Sir Hilbal, kay Rian at Renalyn at sa inyo na din po, Sir Hil. God bless. Maraming salamat po sa iyo, Ma'am Gina de la Cruz, at siyempre shoutout po sa inyo at sa buong family nyo at sa mga kamag-anakan nyo na rin. Shoutout po. Hello po sa inyong lahat dyan. Belated Merry Christmas and advance Happy New Year. Happy New Year pala and advance Happy Three Kings po sa inyo. And shout out Rian and Renalyn. Sabi ni Ma'am Gina de la Cruz, shout out sa inyo. Okay? So maraming salamat po, Ma'am Gina de la Cruz. So hanggang dyan lang po muna ang ating pa-shout out. Maraming salamat po. At ito pong muli si Hil at itong Hilbal Channel. Lagi nagsasabi na may pagpalaan tayo ng ating pong may kapal. At ingatan ng bawat sa atin at ginangkalakasan ng ating pangatawan at kaisipan. At siyempre, maraming salamat po lagi sa inyo, sa aking mga subscriber, mga viewers. God bless you and Diyos Mabalos!